Vince. Huwag mo na magbababa, Nay. Papasalamat ka kagad, Nay. Tay, kumusta na yung ano mo, yung dislocation hips mo? Kumusta na yung lakad mo? 3 years nyo na po walang karamdaman yan na, Tay. Kaya hirap na hirap kang maglakad na, Tay. Pabingkong-bingkong tayo na. Swerte ka na, kuya eh. Buti nga, Tay, nadala nyo na kaagad dito, Tay. Nabigyan na ng kasagutan ng iyong karamdamang iyan. Salamat ka, Tay, kay Papa Jesus. Bali, yan po, si Tatay, 3 years dislocation ng kanyang hips. Ito naman si Nanay. 3 years stroke. 3 years stroke. Ano naman pong pinagkaiba niya, Nay? Nakakalakad ng maayos. Nakakalakad na po ng maayos. First alignment, ang balik niya 70 to 21. Ang pecha po ngayon, December 6. 6 pa ngayon, 7 pa na bukas. December 6. 3 years po siya. Salamat sa inyong pagtitiwala. 3 years stroke. Ngayon, maganda na ang lakad. Magaan na raw. Kanina, ang lakad kuba-kuba. Ngayon, straight na. Ayan. Dislocate hips po yun. Bye-bye po. Kita-kita rin tayo. Huwag niyo kalimutan yung pasalubong namin. Ingat po kayo pag-uwi. Nakakulong-kulong lang po pala kayo. Galing Pangasinan, Nay. Tay. Sige po. Ingat po kayo. Bye-bye. Thank you, Lord.